Hey, what's up mga kakirig? Uh, sa mga bago pa po sa channel ko, welcome po. At sa mga nagbabalik, welcome back mga kakirig, no? So for today's video mga kakirig is um, ang topic po natin ngayon is all about itong sa motor control na isa sa mga motor control device na ginagamit mga kakirig, no? So ito ay isang uh, protection device ng ating uh, motor, no? So ito ay tinatawag nating uh, phase failure and voltage sensor relay. So Uh, ngayon mga kakirig, i-explain ko sa inyo or sa mga or papakita ko sa inyo kung paano gumagana ang phase failure sa, sa uh, control circuit natin, no? So kung paano niya pinoprotektahan ito ang ating motor motor mga kakirig. So stay put mga kakirig at uh, sisimulan ko na mga kakirig, no? sa ang, ang face failure at voltage sensor mga keriq is uh, sa ngayon marami siyang uh, iba't ibang um, design so depende po sa manufacturer pero isa lang po talaga yung um, function nila o role sa uh, circuit natin mga kikirig, no so ito yung uh, isa sa magpoprotekta sa ating motor mga kakirig. so kaya tinawag siyang face failure voltage sensor relay makakirik kasi kaya nitong magdetect kung anong kung kung may problema sa ating linya makakirik no lalo na sa uh, supply voltage natin so kapag hindi kumpleto yung lalo na sa three phase natin three phase na supply natin makakirik no so madalas natin ginagamit ang phase failure makakirik sa uh, three phase supply makakirik no so ibig sabihin uh, tatlong supply yung uh, yung need ng tatlong supply yung ah uh, motor natin so three phase mga kirig. so uh, nilalagyan natin siya ng phase failure protection para uh, maiwasan na uh, masunog yung motor natin kasi kapag three phase yung motor natin tapos uh, dalawang phase lang yung pumapasok sa winding ng motor natin uh, masisira or masusunog kasi yung uh, motor natin kasi unbalanced na yung voltage at current sa kanyang winding kaya uh, ginawa or nilalagyan natin siya na protection itong phase failure. So kung single phase lang yung uh, motor natin at saka yung supply, so hindi na natin kailangan ng uh, phase failure kasi uh, kapag nawala na yung isang uh, linya, automatic naman na mamamatay yung control circuit natin. Uh, ang single phase natin na motor is kayang hindi naman masusunog kapag isang linya lang yung uh, may may power makikinig. So iba sa 3 uh, phase motor kasi need talaga na i-balance yung voltage at current sa tatlong windings niya sa windings niya mga no? So, kapag uh, single phase lang yung motor natin or yung supply natin, so naglalagay pa rin tayo ng um, protection at ito yung voltage sensor, no? Kapag single phase. So, ang voltage sensor mayroon, makadit ang trabaho nya is to detect over voltage at saka under voltage. So, ngayon kapag 3, uh three phase na yung motor natin at saka yung supply natin. So, ang device na nagpo sa ating linya, uh, ang, ang device nating na gagamitin is itong phase failure and voltage sensor relay. So, bali isang device lang 'to siya makakakireg, no? So, inisa lang siya. So, pwede siyang mag ng phase uh, failure at saka uh, mag uh, din siya ng uh, over at under voltage mga kakirig. So, ngayon i-explain ko sa inyo kung paano ito gumagana sa control circuit at kung paano siya i-connect sa uh, circuit natin. So may hinanda ako dito, um, diagram na simulation para ipakita sa inyo kung paano gumagana ang phase failure. So may hinanda, hinanda ako dito. So main supply natin dito. So may neutral at tatlong uh, hot, no? So naglagay din ako ng mga switches dito bilang Uh, disconnect no para ma natin mamaya yung phase failure kunwari kung may isang mawalan na uh ma-disconnect ma na linya mga kakirig, no so ito ay isang four pole circuit breaker so ito yung maging uh, main breaker natin so ito ito pala yung dito sa uh, semi uh, relay up na up na motor control app is ito yung itsura ng phase failure niya no so ito yon so may ito yung power circuit natin yung magnetic contactor thermal overload at saka may motor tayo dito na three phase so ang ginawa ko muna dito na control circuit is start stop lang mga kirig no? simple lang so ito yung uh, control circuit breaker natin na uh, nag na, na, na kumuha sa ng neutral at saka sa hot kasi dito european standard hindi gagana yung control circuit natin kung kung hindi neutral yung line 2 natin no yung kapares ng line 1. So neutral talaga neutral 'tong ginamit dito mga keringno. So uh, magkikita ni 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 niyo dito sa control circuit ko so nilag nilagay ko nang uh, face uh, failure fault, normal power na indicator. So magnetic contactor so start stop na button, uh, overload na interlocking. So ito yung pilot light na stop, run at saka trip. So ipapakita ko sa inyo kung paano gumana itong um, face uh, failure natin na nandito. So, in normal operation, so ganito lang yan mga kireg So, on natin yung main breaker. So, dito sa Simu Relay app, kapag umilaw siya ng uh, dilaw dito or yellow dito sa ang face failure natin, so, ibig sabihin, uh, sakto yung pagkasunod-sunod ng uh, sequence ng uh, power natin. So, ibig sabihin, yung rotation ng motor natin is nasa tamang ikot. No, kapag nag uh, kulay red siya mga kakirig, ibig sabihin may problema sa pagkasunod-sunod ng linya natin mga kakirig. So, may posibilidad na yung ikot ng motor natin is maging baliktad, no? So, example mga kakirig ha, Babaliktarin natin yung isang um, wire niya mga kakirig. So, babaliktarin natin. So, kunwari, pagka-top is uh, nabaliktad si uh, line 1 at saka si line 2 ah, si line 2 at saka si line 3. Si line 2 dito at saka si line 3 dito sa line 2. No? So, so, hindi yan connected sa gitna. So, try natin. So, ayan. Baliktad yan mga kirig. So, dapat hindi iilaw itong hindi mag-iilaw to ng ilo. Dapat uh, red ito siya kasi hindi yun magkasunod yung sequence natin. So, ayan mga kirig. Nag-iilaw siya ng pula. So, ibig sabihin uh, baliktad yung sequence na nandito natin na nilagay sa uh, main natin na wiring so kapag uh, na detect ng phase failure na hindi magkasunod yung um, o hindi tama yung sequence so ang control circuit natin may siya dito sa control circuit natin na hindi talaga aandar yung motor natin kasi baliktad yung sequence so tingnan natin, uh, natin yung control circuit natin mga kiraga o natin yung um, breaker niya. So, ayan mga kireg, no? So, umilaw agad yung phase uh, PA fault or ibig sabihin phase failure fault. So, kahit anong on mo pa yan dito sa start natin, no? Eh, on natin yung start natin. So, hindi talaga under yung motor natin mga kireg kasi may fault na yung uh, linya natin, no? Kasi nandito yung ah... Uh, nag-open uh, nag yung face failure natin sa control circuit dito kasi may problema yung linya natin. So, ang gagawin natin is i talagang i-follow natin yung sequence niya. So, yun yun kanina. So, balik natin sa dati. So, ito ang isa sa magiging function ng face failure. So, ayan. So, ngayong uh, nasa dati, nasa tamang ano na yan mga kirig, so, on natin. So, ayan, umilaw siya mga kirig. No? So, ibig sabihin, okay yung pagkasusunod-sunod ng uh, linya natin dito. So, try natin i-on yung control circuit kung gagana ba talaga yung control circuit natin. So, ayan mga kirig. So, umilaw yung normal power. So, ibig sabihin tama lang yung sequence ng linya natin. So, pwede na natin ma-operate. Umilaw na rin yung uh, stop indicator light natin. So, try natin patakbuhin yung motor mga kirig. So, ayan. So, tama. Umilaw. So, ayan. Uh, mandar yung motor natin. no So, ngayon. Um, kunwari mga kirig uh, umandar yung motor natin tapos uh, may scenario na may isang linya na mawawala I mean mag absent so yung term natin madalas is mag single facing mga kering no so mag single facing yung linya natin so tingnan natin kung anong mangyayari no kung kaya bang i ng phase failure ang motor kapag may, pag mag single facing na lang yung uh, supply natin so kaya naglagay ako dito ng uh, switch normally close So, naglagay ako dito ng mga switch mga kakirig So, para uh, ma ko kunwari na uh, Mawalan ng isang linya Or mag-open yung isang linya to disconnect mga kakirig no? So, kunwari yung uh, line 2 natin Is may problema, nag-open no? So, ayan, nag-open na yan, in-open ko So, ang so, mangyari Magkukulay uh, ng pula yung face failure natin At the same time Mamamatay yung Yung, uh, sorry, na pindot ko yung trip mamatay yung um, motor din natin kasi uh, pinatay din dito ang control circuit so makikita natin dito na umila yung phase volt natin so dyan na natin i-troubleshoot kung anong uh, nangyari so uh, titistiran natin yung line on line to so kapag wala tayong makuha na power from line on line to so ganoon na rin sa line to line 3 so kung wala pa rin power so ibig sabihin yung line to yung uh, walang uh, lumabas na or naputol yung linya so ganyan yung mga kirig no kahit uh, kung na-reset na natin mga kirig or ibig sabihin na-solve na natin yung problema so nabalik na yung um, um, power ng line 2 so kumpleto na ulit ay, na-open so iilaw itong normal power mga kirig no so dahil naka-push button lang tayo mga kirig so hindi yan automatic na andar so press natin ulit yung start so ayan So, kahit aling linya pong mag-open, mga kakirig, no? So, yan yung trabaho ng phase failure natin, mga kakirig. So, about sa voltage uh, sensor, mga kakirig, dito hindi ko mapakita yung demo niyan, pero kagaya lang yung function niya is kagaya lang talaga sa kung mawawala ng uh, supply, mga kakirig. So, ang phase failure, ang voltage sensor really, mga kakirig, is kapag na-detect ng uh, device natin dito na lumagpas or bumaba sa sa uh, tamang bultahin na kailangan ng motor natin. So, ganon din yung gagawin niya mga kirig, no? I-disconnect niya. So, uh, ito yung mga auxiliary contacts ng um, uh, failure, phase failure natin mga kirig, no? Itong U1. So, dito sa sa simulator na to so ang tagging niya is U1 U1 uh, U mga keyring no? for uh, face failure so makikita niyo dito face failure so about naman sa connection niya mga kirig so madalas so madalas na madalas kinukonek natin ito sa direct to the uh, load side ng main breaker mga kirig, no? Kasi, um, pero kapag kayo na yung gumawa, kahit saan nyo ilagay mga kirig, no? Dito ba? After ng kimon uh, km or dito sa overload kasi, uh, kasi minsan, uh, okay dito sa taas, pero dito mag-single facing sa magnetic contactor natin or dito sa contacts ng Uh, thermal overload pero na uh, usually dito talaga yan nilalagay sa main after main breaker mo or dito sa line side ng main breaker mo no kasi uh, may, ma, mahal din ito mga kireg kapag uh, ina lalo na kung um, uh, marami yung motor sa isang circuit so kung iisahin isahin mo ilagay dito so uh, gagastos din tayo ng malaki-laki mga kikirig, no pero kayo na po bahala niyan kung saan niyo ilagay Uh, either dito or dito or dito mga kakirig. no basta alam nyo na kung ano ang um, function ng phase failure natin mga kakirig kasi kung walang phase failure mga kakirig sa 3 phase na motor mga kakirig pasib uh, may pasib uh, ang mangyayari kasi niyan kapag mag single phasing so masusunog yung motor natin mga kakirig no kaya Uh, nilalagyan talaga natin ng phase failure kapag 3 phase na yung motor natin no so bilang protection ng motor natin uh, kapag actual to mga kakirig uh, kapag ni wiringan niyo ito yung yung uh, yung mga tagging nito sa supply niya is uh, depende sa brand mga kakirig may line 1 line 2 line 3 may U1 U2 U3 uh, may RST so uh, tingnan nyo lang talaga yung diagram mga kakirig no kasi uh, bawat device mga kakirig is may corresponding na uh, diagram mga kakirig. So sana naintindihan nyo mga kakirig ang uh, simpleng explanation ko about face failure mga kakirig. No? So, so yan lang muna sa ngayon yung maaari kong i-explain about face failure. So please don't forget to like, share and subscribe mga kakirig. No? Salamat!